pagka bawat kilos mo dito upa. Upa. Hindi man sumusunod sa iyo pag wala kang kwarta. Pag wala kang pera, hindi ka sinusunod. Oo. Ay, grabe, no? Yan. Malimos ka. Sino kasama mo malimos? Ha? Sino kasama mo malimos? Yung nagtulo na laway, hila-hila yung aso. Yung tuloy, yun, inihila-hila ka lang. Oo. Sana mayroong maawa na mapalitan to western ko. Ngayon tanghalian, hindi ka pa kumakain? Hindi, yung istilapay lang. Tinapay lang kinain mo, hindi ka kumain kanin. Hindi. Kuya, halimbawa na, may aampon sa'yo, gusto mo? Ha? Halimbawa, kung may aampon sa'yo, Ayaw ko. ayaw mo, Ayaw ko. aampunin ka, doon ka na lang sa kanila, ganun. Ayaw ko na dito lang ako. Kunti na lang ang buhay ko na. Mahaba pa yan. Kunti na lang. So yun guys, puntahan natin si Nanay Flora. So andito siya sa gilid, dito daw siya namamalimos. Yan si Nanay, oh. Nanay, ba't ang layo mo na? Ha? Mainit doon? Mainit doon, kaya ayaw mo na doon. Gala lang muna ako. Nagala-gala ka lang muna. Anong ginagawa mo dito? Silong. Ang pa mo, oh. Lumamanas na naman. Hindi, ito kanila lang ito. Oo. Kasama na siya yung siguro ko isa. Ito, hindi naman basta kung nakalawit lang ito dito. Ayun po si Nanay Flora, oh. Sino kasama niyo maglipat dito? Yung bata, Bata. ipupaham ko. Magkano upan niyo? Binigyan ko ng 50. 50. Oo, sabi ko kakain ako doon. Eh, mayroon naman nagbigay sa akin. Oo. Inipon-ipon ko. Oo. Mayroon pa nga dito yata. Ito pa, oh. Ano yan? Magkano yan? Ano to? Tinapay. Oo. Tinapay. Yung nakatambay dyan, Binigyan ka. binigay sa akin. Init pa. Tama? Hindi na tayo, Nay. Kung nawain na ako. Nakaligo ka na ba ngayon? Pupunas lang ako. Hindi ka naligo. Ay, wala ba nag-iigib sa akin? Wala akong pera ibibigay. Grabe naman. Binibigyan nga namin pangligo mo, ah. Ay, naubos sa yung anak. Kaya mamahal man ang pagkain dyan. Na hindi nga nila binibigyan. Grabe, no? Wala naman yung bibigay. Puro bili. Grabe, no? Yan, ang pa mo, namamagana naman, no? Hindi. Ganun lang yan kasi kasama yan dito sa nadurog kong hita. Ito hindi naman. Yung isa, hindi. Oo. At gumaganyan lang ito kung lagi akong nakalawit dito. Pero Nay, kamusta naman dito? Kamusta ka dito? Ayos lang na. Basta masira ako. Makakabili muna ako doon makakain. Nakabili ka ng pagkain pag may pera ka. Oo. Pag wala kang pera, nga. hindi kayo nakasikaso ng mga anak mo. Wala naman akong anak. Hindi, yung anak-anakan mo dun. Yung anak-anakan ko, wala. Nag-isiro ng trabaho sa mundo. Malayo. So, yung anak lang, wala. Puro laro lang. Puro mga laro lang alam. Oo. Wala mang ibang nararamdaman ngayon, Nay. Wala naman. Kung hindi ito lang na hindi ako makalakad. Kailangan ko nga sana anak ng tungkod pa eh. Tungkod? Oo, para makagala-gala ako dito.
Yung saklay ba yun? Kaya mo na ba maglakad? Oo, basta mayroon akong pag ganun, kakapit ako dito. May namamaga naman yung paa mo. Paano ka makakalakad yan? Hindi, basta makakapit ako. Ngayon, Nay, kumain ka na, Nay. Hindi pa, ito. Ang bawasan ko na. Yan, sinanay yun. Kailan ang ulam mo ngayon? Eh, wala man tayo bili. Wala kang ano? Wala ibibili. Walang bibili. Walang ibibili. Walang ibibili. Opo. Ito, bigyan kita para may bibili ka na. Yung si nanay, lagi na lang nanay, walang ibibili si nanay, kawawa Ay. naman. Pagka bawat kilos mo dito upa, Upa, hindi man sumusunod sa iyo pag wala kang kwarta. pag wala kang pera, hindi ka sinusunod. Oo. Ay, grabe, no? Hindi ka sinusunod pag wala kang pera dito? Oo, wala. Dito, pera-pera ang Labanan. labanan. Grabe. Nanay, dapat naliligo ka din. Ang ginagawa ko, kay konti man lang tubig. Pumasal lang ako sa katawan ko. Ganun. Ganon. Oo. Magkano ba isang timbang tubig dito? Malayo kasi kukunan pa. Na malayo yung uunan. Oo. Doon pa. Eh, balita ko kay Sardinas na mamalimos ka na daw. Okay. Eh, Sardinas, Oo, totoo yan. namalimos ka. Sino kasama mo mamalimos? Ha? Sino kasama mo mamalimos? Yung nagtulo ng laway, hila-hila yung aso. Yung tuloy, yun, hinihila-hila ka lang. Oo. Ngayon, kung saan kami, mayroon naman nag-aabot. Eh, palibos na yun. Diba? Oo. Kaya sabi ko dito lang ako. Kasi mainit ang araw dito, malilim. Sabi ko dito na lang ako. Hindi ako nagpapahila na kung saan niya ako nadalay. Yung nagpapahila. Yun. Sabi ko dito na lang ako. Pero ngayon ay, wala ka man nararamdaman na iba, no? Wala naman. Yan lang talaga yung pilay mo. Opo. Yan lang talaga yung Yun lang nararamdaman na mo. hindi ako makalakad. Kawawa naman si nanay. May mukhang ano na to, luma na tong wheelchair mo, no? Ayun na nga. Kailangan sana. Yan o, nakatali na lang, oh. Kailangan sana, sir, yung sir na kaya ko lang. Bakit hindi mo ba naiikot dyan? Naiikot pa namang gulong yan, ah. Diba? Naiikot pero malaki ito, di ba? Mayroong maliit. Na hindi siya naiikot. Oo. Hindi mo kayang iikot. Sana mayroong maawa na mapalitan to wheelchair ko. Wheelchair. Magkano ba wheelchair ngayon, ay? Hindi ko po alam, bigay lang ito eh. Binigay lang yan sa'yo? Opo. Gusto mo yung maliit lang? Oo. Yung makakaupo lang tayo. Na kung mayroong maliit na makakadaan tayo. Ayaw mo nung malaking wheelchair. Ayaw ko. Eh baka mamaya, saan ka naman makagala niyan pag may wheelchair ka na? Hindi, dito lang. Dito lang. Opo. Kaya ba ng braso mo, itulak yung katawan mo, wheelchair? Opo. Kaya mo naman. Opo. Lalo kung mayroong maghihila sa akin, dalahin ako doon. Punta doon. Oo. Kaya malawak man dyan na lalo kung may tungkod ako, makalakad-lakad ako dyan. Oo. Ngayon tanghalian, hindi ka pa kumakain? Hindi, tinapay lang. Tinapay lang kinain mo, hindi ka kumain kanin. Hindi. O kaya isda. Ayaw ko naman yung isda dyan na yung hindi tilapia. Tilapia lang gusto ko. So, iyan mo, malapit na akong magkamotor, mahahatirang kita rito kada ng araw-araw ng pagkain. Oo, sana nga. Para Sana nga, magkaputol ka.
Halimbawa na, may aampon sa'yo, gusto mo? Ah, Halimbawa, kung may aampon sa'yo, ayaw ko. ayaw mo, Ayaw ko. aampunin ka, doon ka na lang sa kanila, ganun. Ayaw ko na, dito lang ako. Kunti na lang ang buhay ko na. Mahaba pa yan. Kunti na lang. Aabot ka pa mga 20 years. Ayaw mo? Ayaw ko lang. Diyos na nakakaalam sa ating lahat. Bagay. Kung Kunti na. tayo lang. Kunti na lang buhay daw ni nanay. Oo. Kaya dito ko iintayin yung binibigay na buhay ng ating Panginoon. Kung pahabain pa ba niyan kunti. Diba? Siya man nakakaalam sa ating lahat. Paano yan? Paano yan pag kinuha ka ni Idol Rapi Tulfo? Paano kapag sabi ni Idol Rapi Tulfo, kunin ko na si nanay, ako mag-aalaga. O, paano yan? Dito lang ako. Dito ka lang, ayaw mo talaga. Opo. Oo. Dito na lang ako. Pero gusto mo makita si Idol. Si Idol Rapi. Opo. Idol na idol niyo yun, ay? Opo. Mga ilang taon niyo nung pinapanood yun? Basta may TV, nanonood ako. Basta may TV, nanonood ka. Oo. Mm. Talagang pinapanood mo si Idol Rapi Tulfo, no? Tingin, hindi ka na nakakapanood sa kanya. Hindi na. Wala ang TV. Wala, oo. Radyo. Wala din ako radyo. Wala ka ring radyo. Gusto mo bilang kita radyo? Opo. Para may radyo ka dito. Opo. O, sige. Sarap naman. Ang gusto mo may radyo? Opo. Oh, yun pala. Gusto niyo pala radyo. Sa susunod na pagbalik ko, bilang kita, ha? Opo. Radyo, para may radyo ka dyan. Huwag mo ibenta. Hindi. joke lang, nanay. Huwag mong iano, baka na maipanakaw mo yung radyo. Hindi, dito lang sa akin. Nandiyan lang sa'yo. Maliit lang, no, na radyo. Oo, maliit lang para may pakinggan ka, no? Oo. Gusto ko pa naman yung mga balita. Balita. Ano pa ibang pinapakinggan mo? Yung si Rape. Tapos, yung mga balita. Ano pa? May gagamba. Yan. Si Idol Rapi, matagal mo na yan. Pero hindi mo pa nakikita personal yan, ay. Hindi. Ay, hindi mo pa nakikita si Idol Rapi. Hindi, sa TV lang. Sa TV lang. Okay. Paano mo naman siya nagustuhan, Nay? Mabait siya, maganda manalita. Tas ano pa, Nay? Senator na siya ngayon natin. Ay, Oo, nanalo siya. Number 3 yata siya, number 2. ay, Senator. Binoto niyo ba siya, Nay? O hindi ka buboto? Hindi naman ako nakabuto. Hindi ka ba nakaboto? Kasi na-aksidente ka, no? Oo. Na-aksidente ka nga pala, nanay. Kaya pala, Itong hirap ko na kung walang maghila sa akin. Kung saan ako, nandoon lang ako. Kung wala akong kahit patira ako. Kung wala akong mautusan, hindi rin ako makakain. Tama. Yan si nanay, Flora. Gusto niya nang makita si Idol Rapi Tulfo. Kahit din ako, Nay, gusto kong makita yun. Kaso, wala akong pagkakataon na makita, eh. Gusto ko rin makita yun. Kaso, hindi ko makita-kita. Kasi nasa malayo siya. Oo, nasa Mandaluyong ata ang nun. Tsaka marami din tinutulungan yung nanay. Oo, maraming. Oo, kaya hindi rin natin siya maabala, no? Opo. Pero kung may pagkakataon ka, Nay, gusto mo makita si Idol Rapi Tulfo. Malabo siguro. Malabo na siguro, no? Kasi yung magdadala sa akin doon. Paano natin makita yun? Tsaka kahit naman daling ka namin doon, hindi naman 100% na hindi naman 100% na may kita mo siya. O yun na nga, kasi marami siya obligasyon. Hayaan mo na lang. Basta, Malay mo, bigla kang puntahan dito. naku, ako pa maapunta. Oo, malay mo, hindi natin alam, bigla kang puntahan dito. Diba? Ayaw ko yan. Kung may time therapy, wala yata kasi maraming iniintindi yun.
So sakali na ano talaga yung mga gusto mong hingin tulong kay Idol Rapi? Ano yung mga gusto mong hilingin kay Idol Rapi? Yung mabago yung wheelchair ko. Sa bagong wheelchair mo, ano pa? Sige, sabihin mo lahat. Mabago wheelchair ko. Tapos, wala na. Wala na. Yung panggamot mo. Yung sa sakit mo. Sakit. Hindi, yung pilay mo, ay mo ipa-opera. Hindi na. Hindi na. Wala nang silbi ito. Wala nang silbi. Pagkasayangan mo pa ng pera. Sa bagay. Ay, ano pala, yung tungkod. Tungkod. Yung ano, Hindi mo naman magagayat yun. Hindi ka naman makatayo. Baka mamaya mabagok ka pa pag natumba ka. hindi. Nakakatayo ako basta doon, apatan. Oo. Mayroong nag-alalay sa akin na makahawak sa hawakan ng tungkod ko. Tapos pag nahawakan ko na yung tungkod ko, nakakalakad. Lakad-lakad na ako. Ay doon naman sa akin, mahirap doon. Tabi ilog, ibabaw ng kasada, tabi ng kasada. Pero kapag gabi, doon ka umuwi. Doon ka natutulog. Opo. Nalagyan na nila ng ano ng nakanakan mo. Ng trapal. Opo. Nilagyan hindi na. na tumutulog yung dito. Ay, buti naman, no? Nilagyan na nila kasi nagbabasa ka dun eh. Oo. Pag umulan, ano na ngayon, tinabingan na niya. So yun, kinakamusta ka rin nila Ma'am Eden. Nila Ma'am Eden Sionher at ni Sir Rene Sionher. Bali mag-asawa yun, nasa German, pinapanood ka nila palagi. Ayun. Oo. Pinapanood ka nila palagi. Kaya si Nanay Flora, no? So, andito siya ngayon para mamalimos sa gilid ng kalsada. Asan yung kasama mo na mamalimos? Hihilain lang ako noon. Hilahin ka lang. Para magkapera ako. Magkano kasi isang araw? Hindi naman kasi gusto ko nga dito lang ako. Isilong lang ako. Dito ka lang. Opo. Dapat na nagmamas ka para hindi mo mahigop yung alikabok. Kaya mo, bibili tayo nila yan. Ha? Kailangan nagmamas ka para yung alikabok di mo masingot dito sa gilid ng kalsada. Hindi naman ako makahinga, anak, pag natakpan yung ilong ko. Hindi ka na makahinga pag nagmamas ka. Oo. Bahala ng Panginoon. Inuubo ka. Inom ka muna ng tubig. May gamot ka naman ay. Wala ka ng gamot? Wala man. Ayun man lang, uubo ako. Wala na nga akong tubig. Sige, bibilang kita mamaya. Maganda. Maya ka magtubig. Para kasi importante ang tubig sa sa katawan. Nagtitipid ako ng tubig kasi kagaya niyan, saan man ako ng tubig, wala. Una yun, 500. Oh. Yan. Salamat kay... Hindi, sa akin, si Jay, ako. Salamat kay Jay. Andito si Jay sa akin. Pinigyan ako ng pabili ko na pagkain. So, balit, nanay, sa totoosin lang, magpapa-opera ako. Ulo. Oo, magpapa-opera ako ng sakit ko, pero naging okay naman yung pakiramdam ko, Ay, salamat. kaya pinuntahan mo na kita dito. Salamat. Oo, sabi ko kasi baka mamaya wala ka Ano nang man pa-opera mo? bukol Saan? sa puwet. Hindi ako makalakad. Pero ngayon, okay naman. Kaya kahit paano, sumahod ako sa YouTube. Kaya pinabalikan ko yung mga tinutulungan ko. Langis lang yan. Ha? Langis. Hindi, opera kailangan. Operahan ako. Sa Lunes. Operahan ako. Operahan ako sa Lunes. Sahod ko kasi ngayon sa sahod ko kasi sa YouTube. Kaya ang ginawa ko, pinuntahan muna kita dito para mabigyan kita ng kaunting tulong para may pangkain ka.
Oo. Saan kayo punta? Sino to? Akala ko si anak niyo po rin ay? Akala ko anak. Manugang sa paumangkin. Manugan sa pamangkin. Oo. O, kilala ko na yan. Hindi ko lang nakala ko ano, hindi ko siya namukha kanina eh. Oo, ayan. Alis kayo ngayon, te. Ano gagawin niyo doon? Loan nga namin kung saan. Loan? Oo. Sana all may loan. Ha? Pinakukuha kami ng certification. Para hindi na nakalimutan. Okay. So, dinala ko muna rito si nanay. Mabiligyan ko kahit papaano kasi sabi ko, magpapa-opera ako eh. Mga tagal-tagal ako mawawala. Puwit daw may bukol. May bukol na tumubo dito sa puwit ko eh. So, nag-ano siya na infection. Kaya kailangan ko ipatanggal. Hindi mawawala. Hindi naman, siguro mga 3 days lang to. Okay na to, kaya ko na to. Alam niyo, yung biyanan ko, yung mas bata sa kanya, ang kinamatay niya, pero hindi siya parang sa loob ng loob niya. Ay, hindi naman sa akin sa loob, nasa labas siya. Ayun pa niya nasa loob. Ay, naku, Siya sa loob. delikado yun. Mahirap siya tumain. Yan ang delikado. Siya makatain. Sira. Yan ang delikado na, yung bukol nasa loob. Yung sa akin ay nasa labas. Ayan, salamat din. Oo. Tsaka hindi pa ako pwedeng mamatay. Kawawa yung mga tinutulungan ko. Oo, ang dami nyo. Ilan kayo? Si Tatay Salazar, okay na dun sa bahay. Kilala niyo si Tatay Salazar? Oo. Okay. Kung matanda dun sa tulay, yung ni Pacquiao. Pupunta sila dito. Binigyan ng bigas. Ha? Bigas. Bigas. Wala may pagkain. Wala, pera lang dala ko. Pera lang dala ko, tsaka pang budget lang yun sa kanya. Sumahod ako ngayon eh. Bibigyan ko silang tig-500 yung mga tinutulungan. Eh, gagastos din ako sa opera eh. Kaya kailangan ng Kaya inano ko lang sila, baka para Nay, Palitaon niya. kung papalinisan ko yung kuko mo, malilinisan ba yan? Pwede. Dumi na oh. Marunong ba kayo tayo maglinis? Ano gusto kong gawin dinis dyan? Ayaw nga niyang magpaligo. Nanay, ligo. Tapos para maganda, tinan mo yung Naliliguan, ang gusto lang liguan. Ito lang ulo na kayo kulang na. Ay, wag ganon. Dapat lahat. Kapag maliligo po, katawan. Oo. Ay hindi, gusto ulo lang. Dapat lahat. Kaya mo pag itong anak ko na Hindi. hindi. Kung tutusin dito, pwede kita liguan dito dahil malawak na. Oo, yan oh. Agos. Hindi busy. O ito, palinisan mo yan, masakit yan, Yan, siguro na mamaya, tinan mo, Tsaka nilinisan niya, Ano Yan, nililinisan dapat yung pamunay para hindi nagmamanas. Hindi man, Dumi yan, hindi nasugat yan eh. hindi man nagmamanos ito basta kung nakabitin lang. Alam mo na, kailangan ng katawan natin. Ilagyan mo ng cream. Bakit pag ganito? Kailangan dyan, may lotion palagi. Wala man ako lotion. Nasaan na yung lotion na binigay din ni Sister? Ang laki lang. Aywan ko, may kumuha man doon. Sabi, local daw. Kailangan yan, Galing mo sa Australia. Galing na sa Italy. Local yun. Aywan ko, Kaya ng Madrid yun eh. Ang laki-laki pa naman ng lotion. Yan, ay nawala na. Pag nakita ko, dadaanan ko siya ng mga bibigay siya ng lotion malaki. Wala na. Magang-magana yung paa mo, Hindi, ito, dala lang ng pagka durog ng hita ko. Dala lang ito. Ito hindi naman. Mamaga lang ito kung magtagal ako nakabitin. Eh, nagaganon-ganon ko naman. Mabuti nga ngayon, iangat niya yung paa. Dati Dati hindi niya maangat yan. niya maangat yan dahil sobrang laki. Sobrang maga. Sobrang maga noon. Yan. Paano ko lahat naman laki ng paa niya. Kaya sabi ko nga sa kanya, magmas siya kasi malikabok. Kaya ayaw niya naman nata magmas. Mainit po. Kaya lumalabas siya sobrang. Oo, sobrang init doon eh. Kahit sa ilalim na, nakainit. Kaya sabi ko, dalahin ako dito. Ito. Sanay ba tayo mo magpaligo? Paligo ka kaya? Kaya pati yan dapat malinis. Opo. Kaya mo pag... Pagbalik ko dito, papaliguan kita sa kanila. Opo.
Kung may time na. Sige, paliguan nyo daw siya, te, pagbalik ko. Kung may time na. Paliguan nyo daw siya, tapos linisin niya, no? Bigyan ko na lang kayo. Yan, masakit na yan, eh, oh. Nakabaon na, eh, oh. Nakabaon na yan, Nay. Sige natin. Masakit na yan, oh. Wala. Ito ng kuko yan. Wala naman kasi sikapin. Ay, hindi na problema yun. Hindi na problema yun, Nay. Pinagkakira ko sa bahay. Gugupitan natin ang ko. Opo. Opo. Yo, Ay, galang ni nanay, eh. napuro na ako. Eh, paano yan kapag pag umuulan dito, te? Bayo. Ako po. Ano yan, kayo rin magbubuhat yan? Minsan, yung asawa ko. Wala yung wala tayo nakanaka niya dyan, eh. May trabaho. May extra na trabaho na sa atin. Ang uno, ang Buti layo. yun, may trabaho na. Mamaya pa yun po mga alas. Umuwi din. Okay, te, saan kayo punta? Ito kami ng barangay na kukuha kami. Mag-a-apply kami ng pag-trap. Para Ang layo pata ng barangay dito, dun pa. o ano na Wala na, alis na muna sila. Taon yan, palitan bus. Palitan bus. bibili ka ng bigas. Oo. Bumili kang bigas? Eh, wala kakainin yung mga bata. Sino? Mayaman ka na naman. Oh, naka-silver ka pa na, yun. Oo. Naka-silver pa si Nanay Flora. Ay, paano? Okay dito kasi mahangin. Paano? Sa baba. Ano kung mawala eh. Oo, tago nyo lang yan. Ikaw yung mga pera niya. Oh, nung nakaraan, ninakaw nga daw. Ilang beses naman nakawin. Pero yung ID niya, nakakabit dyan. Yung pera niya, pinabayaan niya lang kung saan niya ilagay. Yung ID niya, nakatago dyan sa liig. Dapat yung pera mo na, may bag ka dyan, may maliit ka dapat na ganito. Yung bad niya ko tinatanggal niya, nilalagay niya doon sa likod ng kama niya. Kaya tinakaw niya. May bag yun eh. Mabilis natin, maliit lang. Alam mo, ang Tapos bibilang kayo, paano yan? Pag binilang itang radyo, baka panakaw mo lang. Ay, hindi. May radyo ka, di ba? Asa na? Wala na. Sira na ata, eh. Nasira na yun. May sabihin ko hindi. Lagi na ito. Para may libangan sana yung matanda, oh. Ay, yung mga TikTok may hatid sa pambay-balik siya. Hindi naman mahilig ko doon ng video. Si Rapi Tulpo nga lang daw yung pinapanood niya. Kinig siya ng radyo. Pero okay na ganda sa kanya, wala siyang ibang sakit mo. Wala, no. Sabi sa'yo kung Siguro kung hindi na disgrasya to, hindi mo ang makakita sipag niya. yan, no. Lagi yan nandun sa gitna ng pangkungan, lumalangoy siya. Lumalangoy doon. Marunong ka na lumangoy. Oo. Ano kinukuha mo doon? Ano kinukuha mo sa kangkungan? Maraming gulay doon sa buti. Kangkong nga pala, oo nga pala, kangkong. Ibenta niya. Ang sinasakyan niya is styro. Yung styro, yung likod ng refrigerator na styro, yun yung sinasakyan. Kaya siya. Ilang taon na ba yung ganyan si nanay? Nakalimutan ko. 76. Mga dalawa taon na. Ilang taon ng si nanay ngayon? Dalawa kayo sa grupo. 23. Nabangga ako. 2 taon ka na rito. Kasi 29 ay pagkalan. 29 September 19. Bago mag-29 na pagkalan. Ito si Nanay Rebecca, o dito sa sa gilid ng kalsada. O, tingnan mo naman. Anong pangalan nitong lugar, te? Tapayan Bridge. Tapayan Bridge. So yan, dito siya sa gilid ng kalsada. Yan. At malapit sa Shell. Alis na mo. Sige, te, ingat kayo. Oo, ingat. Nanay Flora, payag ka, papaliguan. Pagbalik ko rito, paliguan ka. Paliguan ako. Oo, paliguan. Tapos lilinisin tong kuko mo kasi madumi na, oh. Opo. Makita mo, haba na. Opo. Kapag may nag-sponsor ng wheelchair sa'yo, bili kita, ha? Opo. Oo, maliit lang. Gusto mo, wheelchair. Huwag yung ganito malaki. Tapos sa radyo. Pero pag gabi, umuwi ka dun sa bahay na pinagawa. Opo. Kasi baka mamaya pasira Doon yun. talaga ako sinasabi naman na huwag kang mabibigla eh. Kaya kung dumating sa akin si Boy ko, itutulong Boy. Oh, tol, ba't sino nagsasabi? Mabuti ikaw na dito eh.
sinabi, ano, bawal dito. Hindi ka nakasigurado rito. Bibiglain na lang ito. Sabi ko, Sinong sabi? yung mama, Mama, baka tinatakot ka lang. aywan ko ba? Eh, kaya nga sabi ko, yung kaso, yan ako sa, ano, dito sa galuto-luto ng pagkain. Hmm. So, tinatakot ka na gigibayin na yung bahay mo. Basta sinabi na bibiglain na lang daw ako kasi bawal daw doon. Bawal. Oo naman na. Si mother. Para siyang Amerikana, no? Amerikana. Amerikana ba? Hindi nga marunong Tagalog. Hindi marunong mong Tagalog. So ganun, kapag ipapagiba yung bahay mo, sabihin mo, wag naman, kasi yan lang yung nasisilungan mo eh. Kasi Pag-uusapan bawal mo. nga daw. Bawal daw. Eh kaysa naman anong maganda, bawal yung bahay mo dun, no? Sa kalsada ka matulog. Diba? Ay, oo nga. Pakiusapan mo na lang sila, sabihin mo, wala naman akong ibang titirhan. Sabihin mo, na wag niyo naman sirain kasi wala naman akong titirhan eh. Oo, kaya wag nila dapat sirain. Sabi, huwag kang mabibigla. Kaya Huwag mo nang tanggalin na eh. inagat yung balat ko. Yan. Sabi ko, pag dumating kayo nga, susunod ko. Wow. Sabi, huwag daw ako mabibigla. Huwag daw mabibigla. Oo, kasi Sisirayan pa yung bahay mo. bawal daw doon. Hindi, bawal naman talaga doon ay. Kaya nga sabi nga namin sa'yo, halimbawa, pag may nag-sponsor, gustong patayuan ka ng bahay, kaso malayo dito, paano yan? Kahit dahil sa mga bukid-bukid. Hindi naman natin lupa yan eh. Bawal dyan eh. Asan man nga lupa ni? Hindi, kung halimbawa lang ba na may magpatayo ng bahay sa'yo, eh ano naman, hindi naman wala naman tayo, malalayo ka dito. Bahala. Bahala na. Siguro hindi naman nila siguro gigibayin agad dyan, Nay. Sana nga. Sana nga. Ha? Sana. Hindi naman nila siguro gigibayin agad dyan. Sana. Kapag nakita mo, pakiusapan mo na lang, Nay. Sabi mo, huwag niyo naman gibayin kasi sa kalsada na ako matutulog ulit niyan. Pag giniba niyo, paano na lang ako, matanda na rin naman ako. Sabi mo. Opo. No, gano'n na lang ang gawin mo, ha? Opo. O, anong bibilin mo dyan sa pera mo ngayon? Bigat. Bigas, tapos dapat luto na kasi wala namang magsasaing sa'yo eh. Sabi yung asawa nung paumangking ko na yung sasaing daw siya, bibigyan na lang niya. Bibigyan ka lang ng daw niya. Opo. Hmm. Hindi, mas magaling na hindi na ako pupili. Hmm. Ngayon nandito, pupunta lang muna sila sa barangay. Hmm. Hindi kukunin doon sila. Sila na kawawa naman. So sisirain daw yung kanyang bahay doon na pinatayo na po yung sardinas. No, andun sa tuktok na yun, no. So pakita lang na lang natin mamaya. No. So ayan si Nanay Flora. Sige nanay, dito na ako ha. Opo, ingat. Ingatan mo yung pera, ingat ka dito. Pagbalik ko, bilang kita radyo. Opo. Oo, tas kain ka palagi ha. Opo. At panalangin mo na maging okay din ako. Oo naman. Oo. Okay na tayo lang. Oo, tapos panalangin mo rin na magkamotor na ako para araw-araw kitang madala ng pagkain. Ha? Opo. Tapos maghanap tayo maglilinis dyan. Oo, papaliguan kita. Hindi pala, yung maghanap ako magpapaligo sa'yo. Ayun, manugan po. Oo.
Sige na nanay, alis na ako ha. Oo, Ingat kayo sige, dito ha. bye-bye. God bless and babay ka sa mga manonood mo. Sa lahat ng mga taong mababait, lalo na ikaw. Hindi mo ako kilala. Ako si Jay. Lalo na si Jay. Si Boy Sardinas, kamustahin mo? Oh boy, saan ka na? Oh. Kumusta ka na dyan? Oo. Magaling na ba? Tatay mo. Oo. Si Senator Rapi Tulfo. Baka sakaling makita ka dito. Oh, Senador Rapi. Senador Rapi, mabait. Tulungan mo ako. Yun. Tulungan mo ako, Senador. Pagka mo ipatanggal yung bahay mo. Huwag sana ipatanggal yung bahay ko. Yun. Kaya sa karsada na naman ako magbalik. Oo. Sige na nanay, alis na ako ha. Oh, sige. Sige, bye-bye nanay. Bye. So, ayan po yung bahay ni Nanay Rebecca na pinatayo natin. Yan. Yan po yun. So, sana naman kung sino po yung mga nagpaplanong gumiba, isipin nyo na lang sana yung matanda na wala siyang ibang matitirahan kundi yan lang, no? So, sana panatilihin pa rin natin yung magiging kapwa-tao natin, kapwa-Pilipino natin yan. Hindi yan iba sa atin, kaya sana, wag naman sanang ganyan na sisirahin yung kanyang bahay. So, yun po. Hanggang dito na lang tong video. Maraming salamat. Ingat kayo palagi yan. God bless. Yan, salamat sa patuloy na sumusuporta kay Jay Guevara, sa lahat ng nag-sponsor kay Jay Guevara. Yun natin, syempre shoutout sa lahat ng sponsors natin yan. Syempre sa Team Butete. Yan, gala Mami Leticia, Mami Marlene, Mami Lolo Woods, Mami Sharma, Mami Charlene, Mami Daisy, Mami Raijo, sino pa ba? Si Mami Miho. Yan, kayo lahat dyan, may shoutout sa inyo. Mami Abing, yan, siyempre Edison Botete, Dabing ng Davao, Calso TV, Burlosay TV, JP Bentong, Boy Sardinas, yan, Ausleg Guevara, pakisuportahan po. At sa lahat ng Team Bubuti, yan, may shoutout sa inyo. And sa Team Biyaya din, at sa Team Biyaya sponsor, yan, alam nyo na kung sino-sino kayo dyan. Yan, may shoutout. Yan, hindi ko na kayo maisa-isa. Yan, kaila Mami Di Princess, Mami Bing, Mami Amelita, Mami Nene, Mami Rena Baher, Ate Loy, Ate Para Muhammad. Yan, mega shoutout. Mami Lagreta, mega shoutout sa inyo lahat. Yun, pakishare po ng ating video na to sa inyong mga Facebook, and don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aking YouTube channel. Nandito kami sa ilalim ng tulay ngayon. Kung makikita nyo, medyo okay tayo. So, syempre natanggal na yung pamamaga sa ating sugat. Pero sa Monday, operahan pa rin tayo guys, no? So, ayoko naman na i-baby o bibihin tong sakit ko. Ayokong na huminto, no? Bakit may sakit tayo, may nararamdaman, hihinto lang tayo basta-basta, no? So, yun. Maraming salamat, and don't forget to like, share, comment, and subscribe. And bye-bye. God bless po.